Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Napakahalaga po ng pag-uusapan natin sa pagkakataong ito dahil pag-uusapan po natin ang isa sa ating mga ginagawa bilang mga Katoliko na kung saan ay nag-aalay tayo ng dasal para sa mga Yumao. Samahan po ninyo kami habang ibinabahagi po namin sa inyo ang paksang ito. At sa pagkakataong ito ay makakasama ko ang dalawa po nating mga kapatid na sina Sister Johnny at Sister Julie M. Bago po natin umpisahan ang paksang ito ay nais ko pong batiin ang mga nanonood ng mga taga-Kapis at of course ang lahat ng mga Katoliko sa buong bansa na nanonood sa video ito. Ngayon, puntahan po natin ang unang tanong at ito po ay sasagutin ni Sister Johnny. Bakit natin ipinapanalangin ang mga taong namatay na? Ito ba ay may batayan sa Biblia? Napakahalaga pong mabigyan ng sagot ang tanong na iyan dahil marami po sa ating mga kapatid na Katoliko ang nalilito dahil sa mga inaatake sa atin ng mga kapatid nating mga Protestante. Ngunit ang tanong, may batayan nga ba tayo mula sa banal na kasulatan na dapat ipanalangin ang mga taong namatay na? Ang sagot po ay oo. Una, sa Biblia na ginagamit nating mga Katoliko ay may makikita tayong deuterocanonical books. At isa sa mga deuterocanonical books ay ang 2 Maccabees. Sa 2 Maccabees chapter 12 verse 43 to 45 ay ganito po ang ating mababasa. Nagpalikom siya ng mga kaloob na umabot sa halagang 4 na librang pilak at ipinadala ito sa Jerusalem upang ihandog na pantubos sa kasalanan. Ginawa ito ni Judas sapagkat naniniwala siya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga namatay na. Dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namamatay na nanatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin. Maliwanag na sinasabi sa 2 Maccabees na ipinapanalangin ni Judas Maccabeo ang mga namatay na. Naniniwala si Judas Maccabeo na ang gawain ito ay mabuti at hindi masama, hindi kagaya ng iniisip ng mga anti-Katoliko. Ang problema, marami po mga anti-Katoliko ang nagsasabi na hindi daw po katanggap-tanggap ang aklat ng 2 Maccabees dahil wala po ito sa kanilang Bibliyang ginagamit at hindi daw po ito parte ng Biblia. Kaya, hindi daw po ito dapat gawing batayan ng ating mga ginagawa at ng ating pananampalataya. Pero, alam ba ng mga Protestanteng umaatake sa atin na maging ang kanilang Bible scholar ay gumagamit din ng 2 Maccabees para suportahan ang kanilang mga paliwanag sa kanilang mga scholarly na mga aklat? Magbibigay po tayo ng 2 Protestanteng scholar na gumagamit din ng 2 Maccabees para suportahan ang kanilang paliwanag o di kaya ang kanilang argumento para sa isang napakahalagang paniniwala nating mga Kristiyano. At yun ang resurrection. Una, ganito po ang nakasulat sa aklat na may pamagat na Evidence for God, 50 Arguments for Faith from the Bible, History, Philosophy, and Science sa pahina 162, kung saan ang Protestanteng scholar na si Dr. Michael Licuna ay gumamit ng aklat ng 2 Maccabees, chapter 7, para patunayan na totoo ang tungkol sa muling pagkabuhay. Third, there is a strong tradition of pious Jewish martyrs who expect vindication through resurrection after their violent and cruel deaths. This is seen especially in 2 Maccabees, chapter 7, in the gruesome stories of the torture and execution of the 7 brothers who refused to violate the Mosaic law. One of the brothers angrily replies to Antiochus, "You accursed wretch, you dismiss us from this present life, but the King of the universe will raise us up to an everlasting renewal of life, because we have died for his laws." Another brother warns a tyrant, "One cannot but choose to die at the hands of men and to cherish the hope that God gives of being raised again by him. But for you, there will be no resurrection to life." If these young men anticipated resurrection, why wouldn't Jesus?
Maliban kay Dr. Licuna sa isa pang scholarly aklat na isinulat ng mga protestanteng scholar na may pamagat na The Baker Illustrated Bible Commentary, edited by Gary M. Burge and Andrew E. Hill, ay ganito po ang ating mababasa. Though a majority of first-century Jews would have believed in bodily resurrection, they would have not conceived of resurrection as a series of individual resurrections. Instead, Jewish hopes focus on a corporate resurrection of God's faithful people at the time of final restoration. So, Jesus' reference to his resurrection here was not likely heard as Christian readers of Matthew have heard it since, as referring to Jesus' resurrection ahead of the final, general resurrection. Maliwanag na ang mga protestanteng scholar ay gumamit ng aklat ng Second Maccabees para suportahan ang kanilang mga paliwanag. Kung ang Second Maccabees ay hindi parte ng Biblia, bakit ang mga protestanteng scholar ay gumagamit nito? At ginagamit pa ito sa mga pinakamahalagang paniniwala natin bilang mga Kristiyano, ang tungkol sa resurrection. Mas naniniwala po tayo na alam ng mga protestanteng scholar ang kanilang sinasabi kesa sa mga protestanteng umaatake sa atin. Pangalawa, sa New Testament ay may mababasa po tayo na ipinagdarasal ni San Pablo ang taong namatay na. Ang pangalan nito ay si Onesiphorus. Ang talata pong ito ay mababasa natin sa 2 Timothy chapter 1 verse 16 to 18. Matatagpuan po ito sa lahat ng mga Bible versions, sa Biblia nating mga Katoliko at maging sa mga Bibliang ginagamit ng mga Protestante. Kahabagan nawa ng Panginoon ang sambahayan ni Onesiphorus sapagkat sa maraming pagkakataon ay pinasiglan niya ako at hindi niya ako ikinahiya kahit ako isang bilanggo. Sa katunayan, pagdating niya sa Roma, pilit niya akong hinanap hanggang sa ako ay kaniyang matagpuan. Kahabagan nawa siya ng Panginoon sa araw na iyon. Alam mo naman kung paano niya ako pinaglingkuran sa Efeso. Marahil, sasabihin ng mga protestanteng umaatake sa atin na si Onesiphorus ay hindi papatay nang nagdasal si San Pablo para sa kanya. Pero suriin po nating mabuti kung ano ang komentaryo ng mga kilalang mga protestanteng Bible scholars tungkol sa talatang ito. Una, ganito po ang komentary ng isang kilalang protestanteng scholar na si Dr. Gordon Fee sa New International Biblical Commentary sa pahina 236. The fact that Paul should begin his reminder about Onesiphorus in this way by asking for present mercy for his household, and at the end, he should ask for future mercy for Onesiphorus himself, suggests very strongly that Onesiphorus had died in the meantime. If so, it could have increased Paul's present pain and loneliness. Pangalawa, ganito po ang komentary ng isa pang kilalang protestanteng scholar na si Dr. William Barclay sa kanyang commentary sa The Letters to Timothy, Titus, and Philemon sa pahina 175. There are many who feel that implications is that Onesiphorus is dead. It is for his family that Paul first prays. Now, if he was dead, this passage shows us Paul praying for the dead, for it shows him praying that Onesiphorus may find mercy on the last day. Pangatlo, isa sa mga kilala, hinahangaan at nire-respetong na si C.S. Lewis ay inamin niya mismo sa kanyang isinulat na aklat na may pamagat na Letters to Malcolm, chiefly on prayer in letter 20. At ganito po ang sinabi niya, "Of course, I pray for the dead. The action is so spontaneous, so all but inevitable, that only the most compulsive theological case against it would deter me. And I hardly know how the rest of my prayers would survive if those for the dead were forbidden. At our age, the majority of those we love best are dead. What sort of intercourse with God could I have if what I love best were unmentionable to Him?" Alam po natin na madalas ginagamit ng mga protestanteng umaatake sa Catholic Church ang nakasulat sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 para patunayan na hindi biblical ang ating ginagawang pananalangin sa mga namatay. Basahin po natin ang ginagamit nilang talata. Alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit.
Ano ba't wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo? Totoo ba na sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 ay tumututol sa ating ginagawang pagdadasal sa mga taong yumao na? Bago po natin sagutin ang tanong na iyan, gusto po nating liwanagin na hindi po tayo tumututol sa nakasulat sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6, kundi ang tinututulan natin ay ang unawa ng mga protestanteng umaatake sa ating mga Katoliko. Ang nasabi po ang talata ay hindi nagsasabi na hindi pwedeng ipagdasal ang mga namatay na, kundi ang ibig nitong sabihin ay ang mga namatay, hindi na nila pwedeng gawin ang mga nakagawian nila nung sila pa'y nabubuhay pa. Katulad ng kumakain sila kasama ang kanilang mahal sa buhay, o di kaya makipagbanding kasama ang kanilang pamilya o anumang pangangailangang pisikal. Kahit po ang mga protestanteng scholar na sumulat ng DIVT Bible Background Commentary, Old Testament ay nagbigay ng kanilang komentaryo tungkol sa talatang ito. Ganito po ang sinasabi sa pahina 574. The term reward here probably refers to the benefits of life, in which the dead cannot partake. They cannot enjoy any of those things that are considered blessings in life. Mahalaga po na alalahanin po natin ang mga taong namatay na. Especially ngayong pandemic, marami pong namatay na hindi man lang naisama sa panalangin. Huwag din po nating kalimutan na ipanalangin ang mga kaibigan natin at lalo na yung mga mahal natin sa buhay na namatay na. Alalahanin po natin na darating din ang panahon na tayo din ay mamamatay, sapagkat walang permanente dito sa mundo. Kaya, ang paalala ng banal na kasulatan sa atin ay ganito: alalahanin mo na ang nangyari sa kanya'y mangyayari din sa iyo. Kahapon ay ako, ngayon naman ay ikaw. Maraming salamat, Sister Jonavi, sa iyong napakagandang paliwanag. Kung sinusundan po natin ang ibinahagi ni Sister Jonavi sa atin, ay marami po tayong natutunan. Lumalabas na ang ikalawang Makabeyo na isa sa mga aklat ng Deuterocanonicals na pinagbabatayan nating mga Katoliko kung bakit natin ipinapanalangin ang mga namatay na, ay ginagamit din pala ng mga Protestant scholars para suportahan ang kanilang mga argumento. At tama nga naman, mas alam ng mga scholars ang kanilang mga sinasabi kaysa doon sa mga hindi naman mga scholars. Napag-alaman din natin na yung ikalawang Timoteo 1:16 hanggang 18 ay pinaniniwalaan din ng mga Protestant scholars na si Onesphoro ay patay na noong panahon na si Apostol Pablo ay nag-alay ng panalangin. Ngayon, nalaman natin na yung Ecclesiastes 9 verse 5 to 6 ay hindi pwedeng gamitin para tutulan ang ginagawa nating pag-aalay ng dasal para sa mga yumao, dahil ang talatang ito, maging ang mga Protestant scholars ay naniniwala na ito ay tumutukoy sa mga yumao, sa mga patay na hindi na pwedeng makinabang sa mga pisikal na pangangailangan kagaya ng pagkain at pag-inom at pakikipagbanding sa kanilang mga pamilya kagaya noong sila ay nabubuhay pa. Wow, napakagandang malaman at pakinggan na ang isang sikat na Protestant theologian na si C.S. Lewis ay nananalangin pala para sa mga patay. Ngayon, puntahan po natin ang pangalawang tanong na kung saan ang sasagot po nito ay si Sister Julian. Totoo ba na ang Deuterocanonicals o ang tinatawag ng mga kapatid natin, mga protestante na apocryphal books kagaya ng 2 Maccabees ay hindi itinuturing na Holy Scriptures? Totoo rin ba na ito ay dinagdag lamang ng Catholic Church sa Biblia para suportahan ang aral ng pagdadasal para sa mga yumao? Maraming salamat sa iyong tanong, Sister Abigail. Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, ay gusto ko munang batiin ang mga kapatid nating nanonood sa programang ito. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Binabati ko rin ang aking mga makakasama sa episode na ito na sina Sister Abigail at Sister Jonavi. Mahalaga po na mapag-aralan natin ang mga pinaniniwalaan bilang mga Katoliko. Kaya kayo po ay aming inaanyayahan na makinig at magnilay sa episode na ito.
Totoo nga ba na hindi tinuturing ng mga taong mas nauna pa sa atin ang deuterocanonical books bilang Holy Scriptures? Historically, 3 sa mga iginagalang na Protestant Bible scholars ang may sinabi na ganito sa kanilang mga aklat. Una, ganito po ang sinabi ni Dr. Lee Martin MacDonald sa kanyang aklat na The Origin of the Bible, A Guide for the Perplexed, sa pahina 88. Indeed, the scriptures of the diaspora Jews included the books circulating in the Septuagint, which included the apocryphal and pseudepigraphal books in it. Para sa impormasyon po ng mga nakikinig sa atin, ang Septuagint ay mas nauna pang naisulat kesa sa Masoretic text na mas pinaniniwalaan ng mga Protestante at mas nauna pa po ito kesa sa Dead Sea Scrolls. Maliwanag na sinabi ni Dr. MacDonald na ang scriptures ng mga diaspora Jews ay kasama dito ang deuterocanonical books na para sa mga Protestante ay apocryphal books. Kapag sinabi po nating diaspora Jews, ito po ay tumutukoy sa Jewish people living outside Israel. Pangalawa, ganito po ang sinabi ni Dr. R. Timothy McClay sa kanyang aklat na The Use of the Septuagint in New Testament Research sa pahina 144. The early church's use of the Greek texts as scripture mirrors the same authority that the Greek scriptures received from the Hellenistic Jewish community. The letter of Aristeas, which was written to defend the authority of the Septuagint translation for the Alexandrian Jewish community, clearly establishes that the Greek translation of the Pentateuch was scripture for the Greek-speaking Jews. The external evidence of our Greek codices, which contain the apocryphal deuterocanonical writings, is a simple testimony to the authority that the Greek scriptures exercised in the life of the early church. Maliwanag na sinabi ni Dr. McClay na ang mga deuterocanonical writings ay ginagamit na sa early church. Pangatlo, ganito naman ang sinabi ng isang matalinong Protestanteng Bible scholar at translator na si Dr. Peter Flynn sa kanyang aklat na The Bible at Qumran, Text, Shape, and Interpretation sa pahina 85. Some of the Apocrypha are accepted by all Christian groups excluding Protestants as scripture. 7 of these are entire books of Dapat, Judith, The Wisdom of Solomon, 1st and 2nd Maccabees, Ecclesiasticus, and Baruch. Maliwanag na sinabi ni Dr. Flint na ang deuterocanonical books ay tinatanggap ng lahat ng Christian groups. Ang tanong, bakit hindi ito matanggap-tanggap ng mga tao sa panahon natin ngayon na nagsasabi na sila lang ang Christians at tayong mga Katoliko ay hindi? Yung sinasabi po ng mga anti-Katoliko na inimbento lamang ng Catholic Church ang deuterocanonical books ay hindi po ito totoo. Ang Septuagint po na pinagpatayan natin ng deuterocanonical books ay umiiral na bago pa man itinayo ng ating Panginoong Jesus ang Catholic Church. Kaya imposible pong imbentuhin ng Catholic Church ang mga aklat na ito. Another argument, yung book fragments ng Book of Sirach na natagpuan sa Cave 2 ng Qumran at yung book fragments ng Tobit na natagpuan sa Cave 4. Ibig bang sabihin, Katoliko ang naglagay doon? Wala pong matalinong iskalar na maniniwala sa ganyang atake laban sa Catholic Church. Also, the deuterocanonical books were not inserted by the Catholic Church in the Bible during the 16th century Council of Trent just to support the Church's doctrine. Sirach, Tobit, and 2nd Maccabees are Jewish compositions, all translated into Greek during the Second Temple period before Christianity separated from Judaism. Alam ninyo mga brothers and sisters, meron po kasing paniniwala ang mga anti-Katoliko kung bakit ayaw nilang tanggapin ang mga deuterocanonical books. Dahil ang mga books daw na ito ay nireject ng mga Hudyo at ni Martin Luther.
Ito po ay sasagutin natin para marami po ang maliwanagan. Kung magsusuri lang po tayo ng mabuti, malalaman po natin na hindi po lahat ng Hudyo ay nireject ang deuterocanonical books. Ang nag-reject po lamang dito ay yung mga Jews from the East. Ang mga Jews from the East po ay ang nasa Palestine at Babylonia. Sila po ay ang mga Aramaic-speaking Jews. At yung mga Jews in the West na nasa Asia Minor, Egypt at Europe ay tinatawag namang Greek-speaking Jews. Hindi po nila ni-reject ang deuterocanonical books. Ganito po ang mababasa natin sa aklat na isinulat ng isang Protestant Bible scholar na si Dr. Lee Martin MacDonald sa pahina 89 hanggang 90 ng The Origin of the Bible, A Guide for the Perplexed. In this regard, the Jews in the Western diaspora were much like the early Christians who initially regarded not only the books of the Hebrew Bible as scripture, but also many apocryphal and pseudepigraphal books. This may have contributed to many of the successes of the Christians in gaining a number of early converts from the diaspora Jews. As noted earlier, a factor that reflects the differences in the scriptures of the Jews in the East and those in the West is the discovery of several copies of the books of Tobit and Sirach in both the Hebrew and Aramaic languages in the 9th to the 10th century. Kairuginiza, a storage room in Jewish places of worship for sacred texts that were no longer usable. There were few binding connections between the Jews in the East and those in the western part of the Roman Empire, especially after the destruction of the temple in 70. The temple in Jerusalem had been the center of connectedness for the Jews of the diaspora in the East and West with the Jews in the land of Israel. After its destruction, the central feature of that connectedness was missing. After the destruction of the temple, the rabbinic Jews in the East focused especially on the oral Torah traditions that were codified in the Mishnah, and those in the West focused more on the scriptures that the Jews in the East had earlier. Ayon din kay Dr. Lee Martin MacDonald, yung mga Jews from the East na nag-reject ng deuterocanonical books ay nireject din nila ang Pentateuch ng Septuagint o yung 5 unang mga aklat sa Old Testament. Ganito po ang mababasa natin sa pahina 89. Those in the West continued for centuries to affirm the scriptures of the Septuagint that contained books from the apocrypha and pseudepigrapha. But those books and even the Greek translation of the Pentateuch were rejected by many Jews in the East. By the end of the 2nd century, Jewish rejection of the translation of the law into Greek by later rabbis can be seen in the following. It is related that 5 elders wrote the Torah in Greek for King Ptolemy, and that day was as intolerable for Israel as the day the golden calf was made, for the Torah cannot be translated adequately. Masikhet Soferim 1. The Jews to the east and those to the west became separated by language and eventually by various interpretations of the traditions and sacred books that they held in common. Yung tungkol naman kay Martin Luther na kilala bilang Father of Protestantism, napag-alaman din natin na ayon din mismo kay Dr. Lee Martin MacDonald sa kanyang aklat na The Canon Debate sa page 205, hindi matanggap ni Luther ang ikalawang Makabeyo. Ganito ang ating mababasa. With regard to the Apocrypha, Luther's judgment was shaped to some extent by the theological controversy about the doctrines of purgatory and praying for the dead, which were traditionally based on 2 Maccabees chapter 12 verses 45 to 46. He appealed to Jerome's distinction between the Hebrew canonical books and the Apocrypha, and to his principle that this book should not be used for establishing ecclesiastical doctrines. At alam din ba natin,
na inamin din ng Protestant scholar na si Dr. Lee Martin MacDonald sa kanyang aklat na The Origin of the Bible, A Guide for the Perplexed, sa pahina 40 na maging ang mga aklat ng Bagong Tipan o New Testament kagaya ng Hebrews, James, Jude at Revelation ay nireject din ni Luther. Martin Luther rejected several New Testament books, namely Hebrews, James, Jude, and Revelation, though he included them at the end of his New Testament. For him, they added nothing to Christian doctrine and were even contrary to essential Christian teaching. His rejection of the importance and significance of these books and the deuterocanonical books reflects the freedom in his generation to question books in the biblical canon. Sana po ay nakatulong ito sa inyong ginagawang pagsusuri at pag-aaral at sana ay maibahagi din natin ito sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay patuloy ninyong suportahan ang Paathan. Maraming salamat, Sister Julian, sa iyong napakagandang presentation. Sana ay nasundan po ito ng mga kapatid nating mga nanonood. Kung napakinggan po natin ang presentation ni Sister Julian, marami po tayo natutunan. Napakaganda pala ng mga aklat na isinulat ni Dr. Lee Martin MacDonald na kung saan ay ibinahagi niya sa atin ang kanyang napakalawak na kaalaman. Bagamat si Dr. MacDonald ay isang protestante, hindi po bias ang kanyang presentation. Malaki talaga ang nagagawa ng taong nag-aaral ng kasaysayan. Yun kasi ang iniiwasan ng mga umaatake sa ating mga protestante, yung pag-aralan ng mabuti at ng malalim ang kasaysayan. Ayon kay Dr. MacDonald, yung palang mga Jews from East ay yun ang nag-reject ng Deuterocanonical books. Salungat po ito sa paniniwala ng mga anti-katoliko na nagsasabi na yung lahat ng mga Hudyo ay nireject ang Deuterocanonical books. Hindi rin po totoo na inimbento ng Catholic Church ang Deuterocanonical books para lang suportahan ang mga doktrina at paniniwala natin mga Katoliko. Dahil ang Deuterocanonical books po ay nasa Septuagint na at mas nauna pa ito kaysa sa Masoretic text na pinaniniwalaan ng mga Protestante at maging sa Dead Sea Scrolls. At napag-alaman din natin na maging ang ilang mga aklat sa Bagong Tipan ay nireject din ni Martin Luther. Sana ay marami po kayong natutunan sa ibinahagi po namin ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa programa ng Paathan. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon Diyos.